Good morning sa inyong lahat. Mag-uumpisa po tayo magluto ng chicken adobo with eggplant. Ayan, ready na po ang mga sangkap. Ayan. Manok. Siyempre, hindi mawawala ang bawang, sibuyas, toyo, at saka ang ating oyster sauce na pampasarap, black pepper. Ayan. Ayan po, i-marinate po natin ng mga 30 minutes para po lasang-lasa. Ayan. Pinaghalo ko po yung oyster sauce at saka yung toyo para po mas masarap. Ayan. Tapos iset aside po natin siya ng mga 30 minutes para po mas masarap. Ayan, maghiwa na po tayo ng sibuyas. Panglagay po doon sa manok. Ayan. Nahiwa na po lahat. Ang mga sangkap. Ayan. Hiwain na rin po natin ang talong para ready na. Ayan, magpainit na po na tayo ng kaserola na may mantika. Konting oil lang po ang ilagay natin. Yan, lagay na po ang bawang. Unahin po natin ang bawang. Ayan. Isunod natin ang sibuyas. Ilagay na po natin ang manok na minarinate. Takpan natin ng konti. Ayan, kumukulo na po. Ayan, malapit na siyang maluto. Ang bango po ng amoy. Ayan. Lagyan natin ng konting suka. Lagay na natin yung talong. Hintayin natin hanggang sa maluto. Ayan, malapit na.